Straight to the Atong point. balikan kadali may gala si Senator Amy Marcos kay naputol man ito mga kagilaan tong iyang mensahe. Doon na pa ko tayo gidugang pangutana. Senator Amy, back to you, Senator. Yes, can you see me? Andito ba ako? Yeah. Andito na ba ako? Oh, okay na, Senator. Okay, before your Okay na. before your final message sa Senator Amy, yung additional ko po na tanong ay ngayon na nandito na tayo sa final stretch ng campaign ay malinaw na kayo ay wala na doon sa alyansa, no? At kayo ay ini-endorso ni VP Sara at sinamahan pa sa mga campaign sorties ninyo. Bakit po mas pinili ninyo na papanay kay VP Sara na kung tutusin itong alyansa ay may complete machinery naman as compared doon sa kay VP Sara, Senator Amy? Hindi ko na kaya kasi na sumang-ayon sa mga ginagawa. Ayoko na nga, sinabi ko kanina, yung administrasyon, talagang hinong-hino ako sa kanila. Wala nang tatak Marcos, wala na sa aking kalooban na tumayo kasama nila. Kaya umaasa na lamang ko sa lokal. Umiikot ako sa Visayas, ayan, sa Tacloban, yung mga barkada kong lokal, sa Dumaguete, yung mga kaibigan ko. Ayan na lang ginagawa ko. Tapos, masaya naman ako, kinukumbida ako ni VP Sara. So, kung saan lang na may local na barkada, ayan, mangangampanya ako. Pero gusto ko lang, Attorney Rupil, dahil ako rin yung chairperson ng electoral reform, unang-una, wag natin ibenta yung boto natin. Alam naman natin kung saan galing lahat ng mga pera-perang yan. Mga buwis na binayaran ninyo, na naging buwisit sa buhay, nako, tanggapin ninyo at pera ninyo yan. Kaya lang, iboto ninyo yung nasa konsyensya. Nako, talaga at maraming kalokohan, maraming sinasabi na pandaraya na mangyayari. Kaya lahat tayo maging media, mag-screenshot tayo ng resulta sa presinto para hindi magmagikan sa transmission at bantayan yung counting and canvas. Ayan, so tulong-tulong po tayo dahil maraming chismis, may algorithm daw, may magic ghost server daw. Nako, ayaw ng Cebuano yan, ayaw ng Pilipino yung pandaraya. Okay, yung final na message niyo, Senator Amy, sa mga nakikinig natin ngayon. Ay, nako, konting commercial ha. Tungod sa tanang pagsulay sa kinabuhi na agyo'y solusyon, ang mataghagit o problema ay may solusyon. Uban-uban tayo sa Ataw Kalimti, numero 39 sa Balota. Sulit Senador, 39 pesos only. Ang inyong kugihan o masaligang na senador, Amy Marcos para Senado. Maraming salamat. Mayong buntag. Maraming salamat sa mga suwanan. Mayong buntag, happy weekend sa tanan. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide. Straight to the point. Unya mga kagalaan, ang Iglesia ni Cristo ni pagawas na sa ila mga higalang gipang-endorse nga mga kandidato, no? Okay naman confirm naman din, no? Wala dili dusi kabuk ng ilang gi-endorse, so ilang gitagaag gahigayunan ang mga tao unsay ilang ibutang dugang. Kaya ang ilang gi-endorse dili walo man lang. So sa to pa dunay upat nga ang katawhan mo hatag mahigala og kinsa ilang angang ibutang. So una ilang gi-endorse mahigala dili sa ilang endorsement sa Iglesia ni Cristo, mao si Senador Bongo, ikaduha si Senador Bato de la Rosa, ikatulo si Congressman Rodante Marcoleta, ikaupat si Senador Bong Revilla, ikalima si Senador Amy Marcos, ikaunom si si Congresswoman Camille Villar, ikapito si Pia Cayetano, Senador Pia Cayetano, o ikawalo si former Senator Bam Aquino. Straight to the point. Mao ni ang gi-endorse mahigala sa grupo sa Iglesia ni Cristo og nahibaw ta nga ubay-ubay sa ilang mga membro, mga sukin tigpaminaw. Okay, so mao ni ang ilang gi-endorse og doon na ni mga higalay kini ni ang impact gihapon unya, no, sa mahitabo unya mahigala nga final na nga paghukom sa adlaw mahigala nga Lunes. So tan-aw ni ron kung pila ka buok ang makasod
sa mga kandidato mahigala sa alyansa o pila kabok ang makasud sa mga kandidato makigalaan sa PDP Laban. Kadto ang giingon nila mahigala nga karon ko naman lang ni kabok kay wa naman si Amy o si Camille, so napo na lang kabok ning sa alyansa og matod pa unsa man to katinuod ilang gipuli si Kwan Kiko Pangilinan og si Bam Aquino, di pa pod sure, no? Okay, unya kinini ang diri pod sa PDP Laban, do na toy Duterte apan kang VP Sara nga personal pod niya nga gi-endorse si Amy Marcos og si Camille Villar. Si former President Rodrigo Duterte ni-endorsean mahigala ni former Senator Gringo Honasan og ni Ariel Quirubin. Okay, so mo ni mahigala ang mga nahitabo karon mga kaigsunan, no? Ato ning hatagan og dugang pagtagad mga kagalaan kining isgutanan sa politika, pero nagsabot ming Father Darwin Gitgano sad nga ako sang hinabion day. Di ba ta mabitin ani karon tong taon sad og mo sud sa tong usa, no? Nga atong naka-schedule mahigala for interview sad gihapon kay kining laing senador mga kagalaan nga atong ma-interview kay tungod mga higala ining panikay-sikay pod lagi nga katapusang adlaw ron mga higala sa kampanya. No? So mo ni mga kagalaan ang kwan, mga panghitabo karon. Unya taon akong tawgon sa Father Darwin Gitgano kay naami advokasya mahigala nga di nato ibaligya ang boto. Pero sige gamay lang kay Nestor kay aron nga makwanta ni mahatagan ta ning pagtagad mga higala at usang ipadangat ang pipila ka pahinumdom niya balik ta karon taon. Standby.